tayo sa Nikki's Garden. Ayan po. Pasok tayo guys. Ito yung mabait na may-ari. Si Ate Nikki. Maraming salamat po. Magkano yung ganyan nyo? 70 po, 70 reseller. Iba talaga presyo, Mader, no? Magkano yung red siam sa inyo? 70. Ito lang po ang 120. 120. Pero 100 pesos talaga benta ko. Ayan po, simple 50 pesos. Pero Mader, ayan talaga yung nataypan mo dito, ma. Saka, try ko nga ito. O, tiplan. Yung ganito nyo, magkano po? 50 pesos. Dito maganda talaga mag-vlog eh, kasi yung may-ari eh, nag-a-assist eh. Maganda yung ganon. Garden. Nakikita ko lang yan sa YouTube. Ano ka ba? Hindi ko kilala. Ito, magkano yung ganito sa inyo? Simona laban dito. Opo. 120. Yung mowa nyo po, itong mga mowa nyo, 50 pesos, na napakamura. Ang impatient ninyo, 120. Madir, ano ba nagustuhan mo? Oh, mama, napakaganda ng bulaklak niyan. Pero ang tanong kung gusto mo yung presyo. Iba naman ang price ko lang. Mag-reseller magkano? Hindi daw ni ate, sigat lang daw muna. Ito, magkano yung chichirika nyo? 70 pesos. 70 pesos, guys. Apat 100. Ano ba yung narinig ko na yun? Ayun, paborito ni Mother, Rosal. Talagang meron talagang mga mura dito kay Nikki's Garden. Yan, apat 100. Pwede na po yan ipalito. Bukas sa atin, hindi na kayo magtatanggap na tao, no? Bawal, kaya ngayon kami gumala eh. Opo. Yung... na po, napuntahan na kami ng kapitan eh. Ah. Ate, yung mga ganito nyo po. Si Pandan po po, 100 po. 100 si Pandan. Si Pandan. Yellow Pandan. Yellow Pandan. Ganda ng bulang ko. Uy, ang ganda nga. Ito. Ganda nga. Si Mother. Ang layo ni Kul. Ay, nabubulol na ako. Ate, magkano yung mga ganito nyo? Ate, magkano po yung mga ganito nyo?
Ah, pag mga ano, Yung price ng ano. dito mga hanging plants. Iba ra. Wala natin i-record. Oo nga. Oo, baka masis. Bitin. Ang dalawa yan. Purple and white. Angel. Ang gaganda ng mga plants nila dito, mama, no? Ate, magkano sa inyo yung ganito? Ano bang klaseng plants to? Ah, variegated yellow bean. Ganda eh, no? Ito magkano sa inyo? Alin po? 70 din po. Yan po yung kapatid niya, ma'am. Ah, Yan po yung white, yan po yung purple. ayan. Ito magkapatid sila? Oh, magkakapatid sila. Isang lahi. Kasi hindi, sa inyo ko lang ata nakita yung plants na to. Sa dami ko na napuntahan. Kaya, Angels po. oh, angels. Yung iba, Jasmine ang tawag. Ayun, jasmine. Anong pangalan nito? Anong pangalan? Jasmine, white jasmine, ma. Ito yung ganda, oh. Kuha kayo nito, mama, isa. Yan, oh. Ang init atin, oh. Feeling ko nagmantika na yung mukha ko. ang ganda ng ano nila. Saka po, bumaba. Tumas, masarap daw po dito. Tapos sabi, mamaya na daw po umuwi. Ate, yung mga ganito nyo pong ano, yung kulot-kulot, magkano po yan? 50 pesos. Tapos yung ganito nyo, 25 pesos. Ito po, 20 pesos. Aba, 20 pesos, ma dear. Si mother kasi, pag kumukuha yan ng mga San Francisco, yan, malamang mamu, gusto mo yung mga price nila dito. Ano, gagandahan ng lalago pa. Ito, pati yung ganito nyo, 50 pesos. Kasama po siya sa 124. Ah, rare pala to, kaya nag-ibang price. Si Ramso. 120, pwede kong 100 na lang. Kasi nangunguleksyon ako eh. Yung yellow po siya. Yan. Ang wag yan, ma'am. Aba, ang galing ah. Yun ang maganda. Kaya pala marami nagbablog dito eh. Ang bait ng may-ari. Oo nga. Hindi kasi Pag bibili, talagang dapat mabait ang may-ari. yung mga iba mga supla. Hindi yung iba suplada. 4 na piraso. 4 na yan. 4 na piraso. Yung ganito nyo po, magkano? 120 po. 120 rin. Pero 150 na lang. Pag reseller. Maganda pala, pati yung mga lipstick dito, 120. Ano daw ito, Laila? Yan, 100. Mama kasi rare yan eh. Magbigyan muna ako. Itong ganitong kalateyan, yung magkano? Hindi ma, alam mo ang gaganda ng ano, ng plants nila dito kasi lilera oh, tignan nyo. Diba? Ang gandang tignan. Ayun oh. Kaya pala, Gusto ako, nagtatanim. Plastic ano, parang plastic ka. ate magkano yung ganito ninyo dito? Sobra ng lalago eh. Ito oh, kalateyan nyo. 120 po. Oo. Nasa likod po 50. 50, okay. Yan. Ayaw mo naman ng ano, ng money plants, ma? Ah, meron ka pa doon. Magkano po sa inyo to, sir? Money plants. 70 ang money plants. Kuya, magkano yung ganito niyo sa inyo? Lagi magkano tong ano? Ano na rin ang name niya? Yan. Ang ganda. Variegated Camaro 100. Ah, yung mga variegated nyo pong gumamela, magkano? 70. Ito
guys, yung kanilang yellow dash, 80 pesos. Alam mo ma, maganda tong plants na to pag nakatanim sa lupa. Ate, ano ba pangalan ng plants na to? Doña Aurora po. Ah, yun. Pat na bulaklak, wala nang Puro bulaklak, sabi ko sa inyo eh. Doña Aurora. Magkano ate yung ganito nyo? Yun lang, ang ganda ng price. 150. Ah, kaya. Itong maganda sa Nikki's Garden, talagang asikaso yung mga kanilang mga buyer. Napakabait ng may-ari. Punta kayo dito guys. Oo man, nakikita ko talaga to sa YouTube, mabait ng may-ari. Nag-a-assist talaga sila. Ayan guys, oh, napakaganda talaga ng garden. Ni Nikki's Garden, kaya pala ang daming mga nagpupuntahan dito, mga vlogger. Ang ganda pa ng mga pag-arrange ng mga plants nila. Yan oh. Apo, meron na po yung kukunti na po yan. Yung kanilang bromelian, 100. Pero dendron, 70 lang yan. Mama, kapag malalaki na, mahal na yan. Dito lang tayo sa maliliit, di ba ate, no? Ah, 80 pesos. Kasi pag malalaki na, 1,000 na yan eh. Ayan, mama, hati tayo niya. Daming saha. Yan, Yan. ma'am yung ating mother, sabi ko sa inyo. Souvenir mo yan, ma'am. Ayan. Souvenir yan, ma'am. Kasi minsan lang kami makapunta rito. Ayan po si Ate Nikki's Garden. Nakarating din ako kay Nikki's Garden. Salamat po, ma'am. Ate, magkano yung mga photos yung ganyan, hanging plants? 80 pesos po. 80 pesos. Pero, last na, no? Last na siya. Okay na, bayad na ni ma'am yan. Ay, salamat. Ito, 150. 6 na puno. Kaya pala. Ang cute niya. Ayan, oh. Pangregalo. Ayan, yung mga nakasabit na yan. Ayan. Kaya pala. 6 na puno, 150. Ngayon mo nang siya sila, hindi mo siya nagbabago. Oh, mabait. Oh, lagi nga. Ang dami mo. Akala mo ba? Nakikita ko kaya sa YouTube. Ito ate, magkano yung ganito nyo? Oh, 80. Anong klaseng moonlight to? Golden philodendron. Golden philodendron. Basta talaga pag mga philodendron, maraming varieties yan eh. Ay, napakarami po. Oo. Pag philodendron talaga medyo mahal yan. Philodendron din ba ang Birkin? Wala po ba kayong mas maliit dyan para Sisilum, ma'am. Philodendron. philodendron din? Apo. Ay, ma'am, meron pala ako doon malaki. O, di ko na offer sa inyo. Na Birkin. Hey! Ano ba yun? Pearl Mark. Bear marks. Nako. Pearly Mark. Ano? Madami siyang puno po. Pang-mother kasi. Ah, Ay, kaya. hindi. Yagin na po. Itatanim ko na lang. Para kasi mother eh. Yung puno nila lang eh. Ito, pwede sa hatiin na lang. Opo, Oo, ayun o. Ito yan. po o. May ugat na. Pwede na siyang puno. Mama, pag mga rare, buli ka lang siya ng kahit mga 2 piraso, paramihin mo yan. Ganyan. Ma'am, si Birkin 4,000 yun. Umura nga yun. Oo nga eh. Pero tagal-tagal ko na nag-ano, ngayon lang ako nagbenta. Ng 1.5. Pag 1.5 din, nabili si mother. May Pangigos bawas niya. pa yung 1,500 pero hindi natin nire-record. Baka mapahamak na yun. Ito, tingnan mo mga philodendron nila. Basta nakapat na, oh. Ang ganda na. Ganda rin talaga tignan. Ayan. 250, variegated papua. Ay, si Mader. Ma'am, mag-vlog ka pa po at si Mami. Iikot pa yun. Ayaw niya talaga kumalis eh. May nakikita eh.
Ano ba klaseng plants to? Itong damchin. Meron na rin kami nito. Damchin. Damchin ang pronouns. Siya po yung 250. imported. Ayun po yung local natin, ma'am, yung malaki. Saan? Sa dulo. Iba siya. Ito ang dahon, ma'am. Ito po, Teka nga. Oo nga. Magkano yung ganyan nyo? 80 pesos po. Local nga. 80 pesos. Opo. Ayun pala ang imported. Meron na tayo nito. Damkin, 250. Meron tayo niyan. Yung kapua. 250 lang yan, guys. Diba? Ang ganda rito sa Nikki's Garden, 80 pesos din po. 80 pesos. May ganyan nga lang ako. Mura lang pala dito. 80 pesos lang. Sa iba kasi mga 100 yan eh. Sarili ko po kasi tayo, nadami na niyang ano, ma'am. Nadami na niyang anak. Ibig sabihin, ang galing mo pala magtanim. Opo. Ako pa yung pinanganak may dako lang kasama. Salamat ha. Maraming salamat talaga ate. Bait talaga nito ni Nikki's Garden. Kaya pala, naipupunta rito. Binabalik-balikan ko eh. May mga ano pa sila dito, cactus. Yan. Mga pambenta rin. Ate, magkano yung ganyan mo? Ate, magkano daisy mo ate? 200 na ano. Pang koleksyon lang natin yan. Madir, hindi pambenta. 350 dahon. Benta ko niyan nung bulak-bulak nga eh. Yung naitigil ang bulaklak kaya mura lang siya. Yung mga antorium. Ititinda lang din po namin kasi. Ay, oo naman. Ayan yung bilihan sa kasban yung 300 lang. Nay, magkano yung mga ganito yung mayana? Yung ganito yung mayana, magkano po? Grabe. Pag pambenta rin po, magkano? Grabe na kayo. 5. Hindi ko ito yung 20 ko pang tinda raw. Pang tinda. Oo, mura-mura na naman. Isang daan. Apat isang daan. Dapat 100. Malalaki na po kasi na yan. Ang gaganda. Patingin nga. Ito yung napili namin. Real po yan. Alam niyo ma'am, ito pag lumaki, pink. Yan. Pink siya. Ito parang ano, hindi nyo nadiligan eh. Oo. Pero ang ganda niyan ma'am. Kulay dilaw yan. Di kaya klase. Wala kang mabibili basta-basta niyan. Kasi nangongolekta lang po ako ng ano. Meron na po kasi akong kulot-kulot. Ayan. Sa akin, manarayo. Ayan. Ito po ba yung pwesto nyo? Ito yung mga. Ah. Kay nanay yan. Okay lang po yan. Hindi ko pa kasama. Sige po, titignan ko pa. Meron na rin ako niyan. Ito. 25. Teka lang po. Ay, kung anong nagustuhan mo? Kasi po, namili po kami ng halaman doon sa Calauan. Kaso lang wala silang mga mayana, yung mga katulad nito. Ito ho, marami dito ang mayana sa amin. Oo nga. Oo, yung mga ganyan. 35. Ayun, mahal-mahal yung. Yan, ang gaganda pala ng ino natin. Opo, ayan o. Pag mga ganito kalalaki na, magkano na sa inyo? Meron 50 po yan. 50. Ay, baka, di ba mo, Opo. Ayan po, magdidesisyon si Mateo. Nalalamta ho sa init. Ay, so, Oo nga. Pero mamaya nakatayo na yan lahat. Ayan. Mamaya ho, bukas ang makit tayo. Walang kamatayang mayana. Ayan ang mga mayana ni ate. Sa tabing daan lang. Ate, ano bang daan to? Calauan pa rin yan. Calauan pa rin to. Ito, pwede na ho ito ng 50 o malapit. Kasi po meron na akong ganyan. Mahal, wala pa ata tayong ganito oh. Ayan. Yan, ibang klase. Oo, wala pa tayong ganyan. Wala, di ba? Ito, napili namin. Yan. Ay, ito po ay mahal po ito. Isa pa po kasi yan. Pang koleksyon, 60. 50 na lang ate. Kasi ang binili ko is 50 na din.
Ah, ganun po. Hindi yung sariling tanim. Pero yung mga ganito ko, pwede na. Ayan. Ay! Kilo, 25 yung kaya binibigay yan. Meron na ba tayong ganyan? Binili Ito, to. Ayan. Oo. Oo, yan. Yan yun. Tuyo lang yun. Okay lang po. Meron ba tayo niyan, ha? Pinayaran nyo na dun eh. Okay lang po yun kasi yun naman mamaya ay... Kaso kahit itang init! Pag ganyan kaliit, 25 na ate. Oo. Mong collection lang po namin yan, hindi po namin pang tinda. Kaso itang init! Ah, di ba? Ito, 25. Yung gulungan. Kasi yung kasama nyo. Aha, yan. Ang Kaso gaganda kapag ng mga nasa mayana pagkain. dito. Yung ganito na eh. Ayan. Meron tayo niyan, mahal. Meron tayo niyan. Ito, Tim, maganda ito. Ayan, yan, ayan. Oh. Meron na rin po, meron na rin. Itong ganito, yan, yung brown na yan. Meron na rin tayo, mahal, no? Ate, tanggalin mo yung bulaklak para hindi tumanda. Yung buto daw, nasibol lang iba yan. Ah, kaya hinayaan nyo lang, oh. Ang gaganda talaga. Ano, yung brown na yan. Meron na rin, oh. Sabi ko yung mayama eh. Nasa 60 naman higit yun. Ayun pa, sa kabila, ayun, tingnan nyo. Baka may magustuhan kayo doon. Ito yung nakita mo maganda. Ah, ito po. Ayan. Ayun yun. Okay. Alam niyo po yung mga pangalan yan. Bayana lang. Wala, basta bayana sila. Ang gaganda. Sige po, anuin ko lang po. Ito, meron na ako nito eh. Lorde! Ayun yung binili nyo doon. Ah, yun? Oo. Yun lang ang hindi delayed. Oh, yun Nasa po. sobrang tuyo. Ito eh, magkano to? Videohan natin. Meron tayo. Meron tayo niyan? Hindi nga, parang wala. Magkano po na pag ganito? May maliit lang. Ay, ito maliit lang oh. 35 po yan. Ngayon po kasi yung mga nandiyan. Yan, ma'am, may dalawang puno yan. May tawad pa kayong pula, oh. Ayan, 30 na lang Bagong ate. bagong tubo ba ito? Bagong tanim? Bago po kayo na po yan. Ito lang kasi pag may mga napuputol ito, tinutusok ko Ayan. sayang. Sige, Ayan kunin oh, natin. lalago oh. Baka wala pa tayo Parang niyan eh. meron ako nito eh. Ayan. Ito guys, yung kanilang bagong mayana. Rin ganito. 150 daw po ito. At saka ito magkano to yung ganito? Yan, nag-iisa nga yun eh. Ito kaya sa totoo lang ay 120. Ayan. Ito. Yung rin na Bigyan yan. ako sa inyo 150. Ate, babalik na lang kaya ako. Kasi ang dami niyang Pag marami na. ang dami niyang suwi na yan. Ayun, no? Oo nga. Ayan o. Ayan, ang libre kay ate. Hello guys. Kamusta po kayo dyan? Shoutout po tayo sa araw na ito sa aking mga masugid na mga subscribers. Sila Jessica Nerves at Atina Alvarez. Shoutout din po tayo na Daiday in Sweden at Ami Bob. Sila po yung mga kababayan natin, mga vlogger din. Shoutout din po kay Dom Bustamante Rooftop Gardening. Maraming salamat po Idol sa pag-subscribe niyo po sa akin. Napakabait po niyan. Doon mo talaga makikita yung kababaang loob ng isang tao. Maraming salamat po. Si Dom Bustamante Rooftop Gardening, gusto kong ipaalam sa inyo na isa rin po siya sa mga naging inspirasyon ko kung bakit itong rooftop ko punong-puno ng mga halaman, ng mga ornamental plants, ng mga talong, pechay, yan. Maraming salamat po. Pero po, huwag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Bicolano Raynon, at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa pong mga video. Babush!